Yan, magsalang muna tayo ng tubig. Tapos, lalagyan natin ng bagoong. Lotong Ilocano itech. Ilocano. Lotong Ilocano ire. Azin. Bachin. Alam nyo lahat to kung anong kagulay ito ha. Merong bunga ng malunggay, talong, ano pa yon? Sari-sari. Ito, bunga ito ng monggo. Yung maliliit pa. Ate, pag in-upload ko to, madaming matatakam. Ito na yung naihaw na tulingan. Lalagyan na natin siya. Isasahog na. Saluyot. Yan guys, puno na yung maliit kong kaldero mo. Puro gulay ang laman, Puno na, Pag kumulo to, awas-awas na. Yummy. Yan, luto na po ang ating ulam. So yan, ito na. Ang dami may inggit sigurado sa ulam.